So magandang hapon sa ating lahat mga sir, mga lods, mga farmers dyan. Andito naman si JP, ang yung farmers ng Bicol. So pag-usapan natin ngayon yung paglalagay ng tansi at paglalagay ng bamboo sa aming kamatisan. So at paglalagay ng lupa sa puno ng kamatis. Ito yung kamatis na to, yung nilagyan namin ng abono noong July 22, ngayon July 24. So pag-usapan natin yung tatlong ginagawa namin yan at papakita ko sa inyo. So tara. So kung makikita nyo mga sir, mga lods, mga farmers dyan, yung line ng kamatis wala pa siyang kawayan or wala pang tansi. Ito ngayon nagsisimula kami ngayon maglagay ng kawayan sa aming kamatisan. Ito yung nalagyan ng tansi namin. So may mga kasama ko andun sa unahan, dalawa. Ito yung kamatis namin. Kasi bumabagsak ng kamatis, walang tali. So ito yung kawayan. Ayan. Kailangan lagyan ng kawayan. Tapos yung paghihibon, ito yung paghibon. Ako gumagawa niyan. Paghibon, pinapatibay yung puno ng kamatis, nilagyan ng maraming lupa. So kinukuha yung gitna yung lupa, inilagay sa tigkabilaang side ng kamatis. Tapos ito yung tansi. Ito yung tatalian ng kamatis para hindi bumagsak yung kamatis. Ito yan, nalagay doon kung may tali na. So pasunod-sunod yan. Ito yung kamatis na nasa dahon ng saging. So tingnan natin doon sa dulo. Dali kami ngayon. Ganyan lang. Ganito lang kasimple. Harap mo sa mga to. So papakita ko sa inyo sir, mga lods, mga farmers yan, yung paglalagay namin ng lupa sa puno ng kamatis. So tingnan natin at gawin natin. Kuha kayo ng lupa sa gitna, lagay nyo sa puno ng kamatis. Yan. Nahiling pagpala ko. Ganyan mga sir, mga lods, mga farmers dyan. Lagay nyo sa gitna. Lalahugan mo dahil hiling. Sige, pwede mo siguro. Nga atras ka. So kung makikita nyo mga sir, mga lods, mga farmers dyan, itong lagyan ng lupa yung puno ng kamatis. So iba malinis yung gitna, malinis. Tapos naging yung puno ng kamatis, tumitigas yan kasi madami yung lupa. Tapos yun yung hindi ko pa nalalagyan. Ito pa lang yung nalalagyan ko. Siya hindi pa. Papunta pa lang ako doon. Diba? Mataas na yung lupa dito. Dito mababa pa yan. Yan pa yung tatrabahin ko. So nakita nyo na yung mga ginagawa namin dito sa aming kamatisan. July 24 ngayon. Yung una kong video dinownload ko na sa aking YouTube channel. Naglalagay kami ng abono pampataba ng kamatis. Wala pa yung tansi, wala pa nitong kawayan. So ngayon ito na yung tinatrabaho namin. So maraming salamat mga sir, mga lods, mga farmers dyan.